Good morning, DEPED Dasmariñas. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Still, it's a beautiful Friday to everyone, although I have a stuffy nose right now, but sobrang blessed. No? It's a blessing to look at every day as an opportunity to make a difference. And speaking of making a difference, this morning ay makakakwentuhan po natin ang isa sa ating mga heroes sa lungsod ng Dasmariñas. Isa po sa ating battle cry sa City Schools Division of Dasmariñas is Discovering Heroes, and that is under Adopt a School program. But, we need not to look far to discover more heroes because we have our long list of heroes within our perimeter, and that is our teachers. But this morning, hindi lang po simpleng hero ang ating makakausap because she is one of our special education teachers in the city of Dasmariñas. To tell us about White Cane Safety Day. Have you heard of it? Ano ba yung White Cane Safety Day which we celebrated last August 1? What is it? Ladies and gentlemen, to explain to us the White Cane Safety Day and to give us an overview of the status of our visually impaired learners here in the city of Dasmariñas is one of the special education teachers in the city. SPET 1 or Special Education Teacher 1 of Bautista Elementary School. Help me in welcoming Ms. Jennifer B. Polo. Hello, Ma'am Jen. Good morning. Hello po. Good morning. Basta po. Good morning, Ma'am Jen. Kumusta po? Ayos naman po. Okay naman po. Ma'am Jen, I would like to start by asking, what is White Cane Safety Day? Good morning po sa lahat. So, ang Working Safety Day po is a celebration which is being celebrated every first day of August po, yung month ng August po. And it is based on Republic Act 6759 or what we call yung White Cane Act po. So, this act or this Republic Act aims to instill public awareness po of the plight or yung dilemma of our visually impaired learners po and persons na rin kahit wala po sa school. In their home, sa school, and in the community po. And it is also, it wants to promote yung recognition and acceptance po ng yung puting baston or yung white cane nga po na tinatawag as a symbol of the need of these visually impaired learners and persons po. And ano rin po also, it is a reminder to us, sighted person, regular person po, yung without disability, na we have duty to care for them and accord due respect din po sa kanila. Kasi po, kahit po may mga disability po tayo, meron pong o wala man, talagang kailangan may respeto tayo sa bawat isa. Lalo na po yung mga kabataan, mag-aaral at mga individual na meron pong mga disability. Kaya po, this White Cane Safety Day celebration po ay gusto ring magkaroon ng advocate sa public awareness po using the symbol of this white cane po. Then, it also recognize yung talents, yung skills ng mga learners na to. Kaya every August, nagkakaroon po tayo ng mga program, activities, lalo po noong wala pang pandemic. Lagi po tayo may program sa school na nag-i-invite din po tayo ng mga ibang galing sa school para po makilala, makita at kilalanin yung mga kakayahan ng mga batang ito kahit meron silang kapansanan sa paningin. Kaya nga po this year po, meron po tayong team sa White Cane Safety Day celebration po na empowerment and equal opportunity. Together we can create an inclusive world for person with
visual impairment. So talagang ini-empower natin dapat yung mga batang ito, yung mga individual na ito, at binibigyan din sila dapat ng ah, karapatan, pantay na karapatan o oportunidad para po maramdaman po nila na include sila, na belong sila, na hindi sila pabigat, kundi nakakatulong pa sila sa komunidad. Hindi sila yung parang eto lang, walang ginagawa na ano, hindi. Meron po, malaki po ang share ng mga individual na to, ng mga learners na to sa ating lipunan. Kaya nga po ito, nung nakaraan po, nung Lunes hanggang Wednesday po, nagkaroon po ang BLD o Bureau of Learning Delivery po ng virtual symposium about po dito sa White Cane Safety Day po. So, in-inform po tayo kung ano-ano yung mga updates, ano yung mga devices, kung ano yung mga nakayang gawin at nagagawa ng mga individual at mga mag-aaral na merong kapansanan sa paningin. So, ito po yung pinaka ginagawa natin tuwing White Cane Safety Day. Nga lang po medyo naging limited po lang ngayong pandemic, pero kahit na po ganoon ay nakakagawa pa rin po ng paraan para mas maipakita sa lahat na nandito po ang mga mag-aaral at mga individual na merong kapansanan sa paningin. Meron silang magagawa. Ma'am Jen, at Bautista Elementary School, ilan po ang ating mga mag-aaral na mga visually impaired? Yung nasa self-contained class po ay 13 sila. So, may halo-halo po yun. Meron po mga bata, early intervention. Meron din po tayong MDVI o multiple disability with visual impairment po. Then, meron naman po mga low vision. At meron din po tayo na nasa regular class. So, meron po tayong 5 na isang low vision na nasa grade 3 yata, hindi ako magkano, 3 o grade 4, at 4 po na nasa grade 6 na ngayon ay graduate na sila, kaka-graduate lang po nila. Lahat po yon, yung nasa grade 6 ay totally blind o talagang wala na po talaga nakikita. Ma'am Jen, I'm really sorry. I'm having connection difficulty at the moment. Medyo mahina yung Yes po. aking wifi dito sa loob ng room. But, can you hear me, ma'am? Yes po, apa. Yes po. Okay na po. Naririnig niyo po ako? Hello po.
Hello po. Hello, Ma'am Zen. Can you Hi. now? Nako, I'm really sorry. I'm really having connection difficulties. But Opo. thank you for sharing the number of your students currently, pupils po. Um, Ma'am Zen, how are they being section? Paano po ang sectioning po ng ating mag-aaral with visual impairment? Yung current level, no, merong partially blind lang, while there is one na talagang totally blind. Are you grouped as one class or magkakaiba din po ito ng sectioning or ng classes na kinabibilangan? Hello po. Naririnig po ako? Yeah. Yes, ma'am. Opo. Sila po ay nakabukod po, depende po sa kanilang disability po. Kahit visually impaired po sila, may pagkakaiba pa rin po. Meron po tayong yun nga, tinatawag na early intervention. Sila po yung mga bagong pasok lang na wala pa po talaga silang idea about sa lesson sa Braille or yung orientation and mobility and other subject po na may kinalaman sa visual impairment. Meron din po tayong klase na for MDBI nga po, yun po yung multiple disability with visual impairment. Sila naman po ay mas modified, mas easier, mas simpler po ang kanilang lesson. Kasi nga, mas madalas po kasi kapag MTVI, meron po sila mga tantrums o meron din po silang mas higit na disability kaya dapat po i-consider natin yon. Then another po is yung level 1. Dito na po nag-start yung pag-aaral ng Braille, yung may mga subjects na po sila na pwede po nating i-apply katulad ng sa kinder. Ganun po kasi yun, yung curriculum ng kinder, ang ginagamit po namin, then minomodify lang po namin yun sa SPED. Kumbaga ano pa rin po kami, kasama pa rin po kami dun sa flow ng curriculum. Then, kapag okay na po sila sa level 1 or natutunan na po nila yung mga basic lessons na pwede na po silang maibilong sa regular class. Yun na po, ipinapasok na po namin sila sa regular class. Nag-start na po yun sa kinder hanggang sa pataas na po ng level. Yun po, sir. Galing talaga po. So, they are given the opportunity to join the mainstream classes po pala. Yes po, sir. Meron lang pong iba. Yes po. Yes, Ma'am Jen, my question with regard to that is, who does the materials? Siyempre po, nabanggit nyo kanina curriculum, you're observing, you're following the same curriculum, you just inject certain modifications for the needs of our visually impaired students. Does it mean na kayo din po as a teacher yung nagtatransfer ng mga text materials into Braille? Yes, sir. Ganun po talaga. Kahit po sa self-contained po, yun, yung pang-kinder nga po, or modification ng lessons according sa curriculum. Then kapag sa regular naman po, kung ano po mismo yung lesson nila, lalo po sa mga totally blind, kasi sa low vision po, medyo mas madali. Kasi kapag sa low vision, i-maximize mo lang o i-adjust lang po yung print po, yung size ng print. So, mas easier po yun. Pero po pagdating sa Braille, yun po, ako na po yun. Ang nangyayari po, kausap ko po lagi, madalas, yung mga teachers sa regular class kung saan kasama yung aming bata. Then, ibibigay po nila sa akin yung mga materials na kailangang aralin ng bata.
Madalas po, 1 week before hinihiling ko sa mga teachers yon. Minsan naman, 2 days before yung lesson, nakikiusap na ako na kung merong kailangang i-lesson o basahin ng bata, ibigay na sa akin. Nag-aano naman po yung mga regular teachers. Then, yun po, tinatranscribe ko po yun into Braille. Buti na lang po meron tayong mga devices sa room ko po na ma-i-braille po iyon. So, yun po. Pag the day na po na yun, ibinibigay ko na po sa bata para kung ano po yung binabasa ng mga sighted learners, siya rin pong binabasa ng mga visually impaired learners na nakakasama po dun sa klase nila. I see. Ma'am Jen, it's pretty difficult, Ma'am Jen. Yes po. Did you turn off your camera? It's difficult, no, to imagine how you use your time in a week. Kasi, di ba, for sure you're also preparing the what's the IPD. What do you call the lesson plan, ma'am, for special education students? IDP, something like that. Opo, yung mga exemplar, yung idea lesson plan And then po. here you are transferring materials into Braille. How do you Opo. how do you manage that, ma'am? Do you still have time for yourself? Opo naman, meron naman po. Pero pag halimbawa po talaga na marami pong gagawin, yun, time management lang po talaga kasi kailangan ng bata. May times po na mahirap, talagang mahirap. Kasi po, for example po yung mga nasa grade 6. So, walo po ang subject sa grade 6. So, minsan kapag nagkakasabay-sabay na ibibigay sa akin ng teachers, yung namimili lang po talaga ako ng subjects na ibibraille po that week or that month. Kasi po hindi ko po talaga kakayanin kung 4 po sila, tapos 8 subject, yun. Pipili lang po ako, sasabihan ko na lang po yung advisor na, ma'am, ito lang po yung subject na nagawa ko. Ito lang po yung ng braille kasi mahirap po sa braille compare sa print. Ang print po, kahit isang pages o isang page back to back, kasya na. Pero pagdating po sa braille, umaabot po yun yung back to back na one page na yon na into 15 to 18 pages po. Yun lang po yung subject na yun. Times 4 pa po. Kasi yung sa grade 6, meron po akong 4 po yun. So, 2 po ang naka-advanced braille. 2 po yung naka-braille lang po na uncontracted. Kumbaga yung basic braille. So, magkaiba po ang pagta-transcribe ko po doon, pagbi-braille ko po doon. So, mahirap, tsaka yung mga bata, mahihirapan din po na basahin lahat yung naka-braille na yun. Kaya ang ginagawa ko po, yung kaya kong ma-braille, na alam kong babasahin at mababasa, maiintindihan nila, yun po yung inuuna ko po. Then, yung mga nahihirapan naman po sila, binibigyan ko na lang po ng payo o ng instruction yung mga parents po na basahin yung subjects. Pero, ang ano naman po, yung sagot po nila or activities po nila ang naka-braille. Yung materials hindi man naka-braille, pero yung sagot naman po nila ang naka-braille, na yun na po yung ipapasa nila sa teacher. Yun po yung trabaho ko ulit pagpasok doon, yung magta-transcribe po noong answer sheet nila. Kasi hindi naman po maintindihan ng sa regular class, ng regular teachers, yung braille na sagot po nila. Oh, grabe. Thank you, Ma'am Jen, and we salute you for that very selfless task that you do. Ma'am Jen, it's needless to say that what you do for the students is very difficult. But may I ask, how do you deal with the parents of our visually impaired learners? How are they in terms of support for their child,
pagdating sa pag-aaral? How how are they in your experience? Are they very supportive po, or how do you describe our parents of of this visually impaired learners? Same din naman po sa regular class or sa ibang mga parents, hindi naman po sila perfect, di naman po lahat perfect, pero most of my parents naman po ay supportive sa kanila, mga anak, yung mga activities, lalo yung sa Braille. May mga parents nga po ako, sa ngayon, lalo nagkaroon ng pandemya, sila po mismo may initiative sila na mag-aral ng Braille. Nagtatanong sila kung paano Opo. ito. Nakikita ko po talaga na may mga webinar, online seminars na uma-attend siya. Meron din naman po akong parents na mga old parents ko since old times, nakasama ko na po, yun, may mga na-train naman po ako. Meron din po talaga na parents na, yun, no read, no write. So, dun na po ako papasok. Talaga, kailangan ko po talaga ng full support, communication talaga. Ngayon po, dun ako nahihirapan kasi bawal nga po yung face-to-face. May mga times na hindi ko sila ma-communicate kasi walang cellphone o walang gadgets na pwedeng maging way ng communication namin. Pero most of my parents naman po, lalo sa lesson, ay okay naman po sila. Support po talaga, lalo sa mga pagdating sa mga bata, ay andyan po silang lagi. Grabe, nakakatuwa naman po. Ma'am, Ma'am Jen, if with all the experiences you've shared, with all the tasks you've shared, is there anything na kinukonsider mong most challenging as, part of you being a teacher, a SPED teacher for our learners with visual impairment? Ah, pinaka-challenging po talaga is ito, yung ngayon po, yung pandemic time po talaga. Kasi alam naman po natin na ang mga batang visually impaired po ay dapat face to face kasi hand on hand talaga yung sa braille kinakapa. Yan talagang kailangan every time meron kang ipapasok o ibibigay sa kanilang activity habang nagtuturo ka para mas familiar sila. Mahirap po kasi sa ngayon na yun, minsan hindi lahat ng parents is available para makapag-online o wala kasi naka-modular base nga po kami sa SPED, naka-MDL po. Pasalamat po ako sa mga parents kasi nagtatanong naman po sila, nakaagapay naman po sila at saka in case na hindi naman po talaga nila kaya, nagsasabi po sila. So nagagawa naman po ng paraan. Yun din po, yung paggawa ng braille material sa ngayon dahil limited nga po yung time makapunta sa school. Then, may mga times din po na naubusan ako ng materials, ng papers, ng braille papers. Yun, dun po medyo parang may time po nakaraang taon, pandemic na rin po yun, na naubusan ako ng papel, yung mga bata ko walang papel, tapos hindi po ako makapag-emboss, makapag-braille, makapag-print ng braille kasi wala na po kong braille paper dahil nga po sa dire-diretso yung pagbi-braille ng mga bata dahil nga wala po sa school. So, buti na lang po, that time po, ang school ay nagbigay ng budget para makabili po ako. Then, sa tulong din po ng Bureau of Learning Resources po, nabigyan din po kami ng ibang materials para sa mga bata. So, hanggang ngayon po, yan, marami pa pong materials, braille papers and embossed paper na pwede pong gamitin sa pag-aaral po nila. Ma'am Jen, I got very curious about the braille paper kasi kanina you're mentioning about paper. Tatanungin ko sana, is this a regular paper that we are using for braille? Pero nabanggit nyo nga po, may braille paper. Mahal ba ito, ma'am?
Sa ngayon po, yes. Noon po nang hindi pandemic, halos kalahati ng presyo po ngayon. Kapag binili po namin siya, pricey talaga. Tsaka, compare sa ordinary paper, mas makapal po ito. Dahil nga po, ini-emboss or ginagamitan natin siya ng slate and stylus na tinutusok para may konting emboss, naka-emboss. Yun po, dapat medyo matibay, maganda yung klase ng papel. Kaya po meron tayong ibang papel, special paper po talaga na ginagamit pag sa blind. Pag in case naman po talaga sir na walang materials, meron naman pong kapalit. Sinasabihan ko po yung mga parents ko na bumili muna ng Oslo paper, pwede na po yun. Minsan po ginagawa, itinutupi para doble. Yung doble na po na yun na po yun. Grabe po, no? How about the braille? Yung pinaka-braille machine, mahal po yun, ma'am? Yes po. Ang kaswertihan lang po talaga natin, last 2015 po yata yun, kung di ako nagkakamali. Nagkaroon po ng research and project po ang Resources for the Blind Incorporated o yung RBI nga po na nag-sponsor po sa mga schools. Out of many schools po na may mga BI, isa po tayo sa mga napili. Random lang naman po yun. Random na napili po tayo na doon po tayo sa may mga machine. So, may two groups kasi po yun. Isang group na wala, pero wala silang idea na research po yun. Then kami naman po na other 15 ay kami yung merong mga devices na ibinigay. Then kami po yung mga itinrain, kami po yung mga gumagamit ng mga devices na ipinrovide ng OSAID, ng USAID, World Vision, then kapartner na rin po yung DepED at saka yung RBI nga po. So after naman po ng a year o mahigit a year, success naman po yung research na after nung research na po yun, yung mga bata dati nung wala pa po kaming gamit, ay sobrang hirap po talaga kasi mano-mano. Yung stylus and slate po na tutusok-tusok ko po yun, isa-isa yun dati. Apat po yun, kailangan apat na ganun. Ngayon po, dahil may devices na nga po ang ating division, ang school po, ay mas malaki po ang in-improve po ng reading ability at saka yung materials po na naibibigay ko po sa mga bata. Yun po. Maraming salamat, Miss Jen. Miss Jen, before I will ask you my last question, kanina na-explain mo na kung ano ang White Cane Day, but earlier you've sent us a video presenting some of your learners who Yes, might po. help us explain to everyone watching right now what is White Cane Safety Day. Let us all watch this video. Ako po si Maria Alexa Esrial from Bautista Elementary School, Dasmariñas, Cavite. Ang White Cane Safety Day celebration ay nagpapaalala sa lahat na kahit kami ay may kapansanan sa paningin, ay hindi magiging hadlang ito upang matupad ang aming mga pangarap at magkaroon ng magandang oportunidad sa buhay. Happy White Cane Safety Day! Salamat po sa selebrasyong ito. Dahil sa puting baston, nararating ko ang iba't ibang lugar sa aming paaralan noon na mag-isa at nabigyan kami ng pagkakataon upang matuto at magkaroon ng pantay na karapatan upang makapag-aral. Sa tulad namin, na mga batang may kapansanan sa paningin, Happy White Cane Safe Day! Maraming salamat po at laging nandyan ang aming mga magulang, kapatid at guro upang kami ay gabayan sa aming mga pangarap. Happy White Cane Safety Day! Salamat po sa aming paaralan, sa aming magulang, mga guro at sa White Cane Safety Day. Mas nalinang ang aming mga kakayahan at talento at nabigyan kami ng pagkakataon na maipakita namin ito sa lahat. Sa ating lahat, Happy White Cane Safety Day po. Salamat po na nagkaroon kami ng pagkakataon na ipakita sa lahat ang aming galing
sa pag-aaral at ang talento. Sana matapos na ang pandemyang ito para makabalik na kami sa paaralan. Happy White Cane Safety Day. Our disability will not stop us to dream, believe, and make our goal happen. Happy White Cane Safety Day! Thank you for believing on our talents and skills. Happy White Cane Safety Day! White Cane Safety Day po. Palakpakan! Happy White Cane Safety Day! They're very young. Sorry, mister. Ang babata pala nila sobra. If the pandemic has been so difficult for our regular learners, the more it's difficult for them. Hindi ko napigilan. Sorry. Hindi ko kasi pinanood kanina. Dapat pala pinanood ko na muna pagka-send mo. Para, Ms. Jan, thank you for helping these students, for all of us in DepEd. Wala, sir, wag ka umiyak. Naiiyak na ako. Tapos na ako umiyak kagabi. Ms. Jan, if there's something that you can ask for us in the government, for our stakeholders to help you educate these little angels, what support would our stakeholders give? Hello? Yes, Ms. Jan. Hello? Apo, Ma'am Jen. Yan po. Yes po. Yes po. Sorry po. I mean, if there's support that you still need in order for you to give more to these little angels that are entrusted to us through you, in what way could the people around, could the community support you? One po talaga na sa ngayon is yung white cane, yung puting baston. Kung nakikita nyo po, may ibang bata na wala pong hawak kasi po wala po talagang available. Meron naman po mga bata na may hawak kaso hindi po akma yung size ng white cane kasi meron po talaga yung size kung gaano katangkad o gaano kalaki yung bata, ganon din po yung hawak. Kailangan po kasi nila yon kapag lalabas, magta-travel, or pupunta sa isang lugar para po malalaman nila kung may mga nakaharang ba o mayroon bang mga nakahambalang dyan. Yung cane po nila mismo ang makakaunang makapa o makita para makaiwas po sila. So, kasi white cane safety day nga po, isa po yun talaga sa kailangan namin. Then, yun, papel po, braille paper, embossed paper, kahit po meron na, kapag ka po kasi ngayon mag-start na naman yung klase, mabilis lang po talaga yung maubos kung sa tutuusin. Yun po. Then, syempre, yung respeto, advokasya, yung pagbibigay, lakas ng loob ba, yung empowerment po talaga sa mga batang ito na kahit po ganyan sila o kahit po hindi lang sa blind, sa lahat po ng special children, learners po, may mga kakayahan po yan na hindi po natin alam na
kaya nila, hindi natin kaya. Yun po, katulad yung mga batang yan. Lumaki na lang po sa akin yan. Nakakasali po yun sa mga contest na nanalo. Yan, nakaka-attend namang sa sports. Meron po kami mga estudyante dati sa Bautista na ngayon high school na. Yun, sila po yung mga nakapagdala sa akin sa palarong pambansa. Na-experience ko po yung mga hindi na-experience ng ibang sa regular nang dahil sa mga estudyanteng yan. Naranasan ko po, nakarating ako sa mga contest at nakikita ko po sila nagpe-perform. Yung support po ng parents, ng lahat ng tao, teachers, ng mismong DepEd, ng program po ng school at ng community po, yun po talaga ang isa sa mga malalaking tulong o malaking tulong na pwede pong ibigay natin sa mga batang ito. Hindi lang po sa blind o sa visually impaired, sa lahat po ng nasa special education po. Thank you so much, Miss Jen. So for everyone, to all of us, we can do our part in helping these little angels that are entrusted to our care. It may just be Ma'am Jen, our SPED education teachers. I mean, our SPED teachers, like I've seen Ma'am Cherly Tablizo watching watching with us right now. We can do our part. We can do our part to ensure that education will be very accessible to them. And as Ma'am Jen mentioned, we can donate white cane. Mahal ba yung white cane, ma'am? Just for our viewers to learn. Sa ngayon po kasi hindi ako sure, pero more or less nasa hundreds to thousand po ang presyo noon. Isa pa po pala. Kung in case lang, kung meron kayo kahit medyo gamit na na recorder, kasi po lalo sa lesson, ngayon po is hindi pa naman siya ganun kagamit kasi wala naman pong face to face. Pero kapag po nag face to face na po kasi, kadalasan po gumagamit ang mga bata ng recorder para yung teacher nag-inform naman siya kung pwede mag-record para nire-record po nila yung lesson, then pag mapabalik-balikan po nila kapag kailangan po nilang aralin. Yun po ay pag nagkaroon na po ng face to face class. Yun po. Thank you so much, Ms. Jen. To all of us, to all of our stakeholders watching right now, white cane, sabi nga ni Ma'am Jen, would just be around from hundreds to siguro hindi aabot ng 2,000, Ma'am Jen. Hindi naman po. That simple donation po can guide these little angels for them to live and to explore freely and to at least live their dream. And if we can also donate braille papers, if we can also donate mga recorders as what Ma'am Jen has mentioned. Stylus and slate. Yun. Yes, ayun. Ma'am Jen, if we have talked about the challenges, we've talked about the most difficult part. If I may ask you, what is the most fulfilling part of being the teacher for these little angels? Yung pinaka-recent na lang po muna tayo. Yung, naiyak ako. Nung makita ko yung mga student ko, yung 4 na nakagraduate. So proud, sobra. Kasi, bata pa lang yan. Baby pa lang, parang sobrang maliliit pa. Nasa self-contained pa lang sila, kasama ko na sila. Pero 2 years, 3 years, sa self-contained yan, bago sila natuto. Tapos, nadala ko na sa regular, hanggang makita ko yung development nila, yung growth nila, yung mga na-achieve nila. Hindi lang po yung sa 4 pero sa lahat po, na every year makikita mo may pagbabago, may nadadagdag sa pagkatao nila. Lalo na tong 4 na talagang as in, halos sila na yung naging anak ko. Dalaga ako pero sila talaga yung tinuturing kong anak. Nang makita ko sila na nakagraduate, nung tinatawag o pinakita yung picture nila, nakita ko yung name nila dun sa graduation rites ng grade 6. Sobrang iyak ako ng iyak kasi natutuwa ako na, ito na yung mga bata ko.
Dalagat biyata na. Yung apat na nagsalita po sa video, sila yon yung first 4. Sila yung grade 6 na nakagraduate na at ngayon high school na sila. Yun. Kaya sinabi ko sa kanila talaga, kahit na nasa grade 6 o grade 7 na sila, basta kailangan nila ng tulong, magpapabraille, merong ipapagawang materials, andito si teacher dyan para alalayan, tulungan pa rin po sila, lalo nasa school yung mga devices na ginagamit. Then, yun nga po yung mga bagong bata na sila naman ngayon yung panibagong grupo na palalakihin ko, na dadaling ko sa regular, na naman. So, yun. Ang saya ng puso ko, sobra. Miss Jen, thank you. Thank you for sharing that to us. Maraming salamat po. Ma'am Jen, wait lang, lalabas lang ako sa... Apo. Teka, Ma'am Jen. Sorry po. Pasensya na. Yak ako? Yun pa yun? Ma'am Jen, if you're proud of your students, if you're proud of your pupils, please allow us to say that we're also proud of you as being our teacher. Maraming salamat po for carrying out the mission of DepEd through these children with special needs, with your own strength, with your own selflessness, with your own sacrifices. Maraming salamat po. Ma'am Jen, thank you for sharing with us this morning the story of our students with special needs, our learners with visual impairment. Maraming salamat po. Ma'am Jen, if you have one message, I want you to complete this. Dear Secretary Briones, what is the next what is the next sentence, paragraph that you would like to complete that line, Dear Secretary Briones? Kinabahan ako doon. Dear Secretary Briones, sana po mas mapabilis pa or mabigyan pa ng pansin, atensyon, yung mga pangangailangan ng mga SPED teachers, ng mga learners, para po makasabay po kami doon sa lesson na meron po sa regular class. Alam ko pong ginagawa ng mga bureaus po lahat ng kanilang mga dapat gawin at napakalaking tulong po talaga noon yung mga trainings nila. Sana po mas marami pang teachers na matrain, mga parents din po na matrain, at mga bata rin po na matrain para at least talagang masasabi na makakasabay sila at bilong na bilong sila, include sila sa society. Ed, I thank you. Thank you so much, Ms. Jen. Allow me, join me in reading some of the comments of our viewers. I would like to start with your school head, with your principal, Dr. Pakata. Sabi ni Dr. Hi, Ma'am Rochelle Rochelle. Pakata, this is an eye-opener for us that learners with special needs take up a space in our society. It was indeed an eye-opener. Ano po, they deserve an equal right to education. Alam mo ba, when the topic was given to me, sabi ko, okay, we're going to be talking about learners with visual impairment. So, okay, learners with visual impairment, I prepared the lineup of questioning, I prepared the ads. When you sent me the video, I did not able to review it. I just downloaded it and then uploaded here. But the video has presented to me, has presented to all of us the real faces of our learners. And they're more than just learners with special needs. These are real angels that needs us, that needs all of us. And we always have a role to play in giving them what they need for them to take a space in the society.
Yung sinabi niyo po, simple acceptance, no, support, that means already a lot for them. Sir Nick Macaraeg, our principal po of San Nicolas, saludo po ako kay Ma'am Jen at sa lahat ng SPED teachers. Maraming salamat po, Sir Nick. From Ms. Mitos de Jesus Angeles, we salute all SPED teachers. May anak din po ako na nag-aaral sa SPED, grade 8 na siya today. Oh, thank you, Ma'am. And we have from Maring Cathy, Ate Cathy, so heartfelt po, naiyak din ako, Ma'am Jen. Tama po kayo, iba talaga ang feeling na maging part sa buhay ng mga bata ito. And from Nanay Venus, who is now breathing some fresh US air. We love you po, Ma'am Jen. Salute, Ma'am Jen. This is from Ma'am Serrano. Here we have from Miss Aleli Marpuri. So proud of you, Ma'am Jen. I personally witnessed and experienced how hard it is for you to assist those visually impaired learners, yet you push through your ultimate limit to extend your helping hands with these individuals. Thank you po. And from Ma'am Lina Villamor, we really need a teacher like you, Ma'am Jen. Aware din naman po tayo na marami din pong katulad ni Ma'am Jen na buo ang puso para sa kanilang mga bata na may special needs. Saludo po kami sa inyo. We have Ma'am Shirley Liwanag. Teacher Jen Polo is a dedicated SPED teacher. Maraming salamat po, Ma'am Jen. And you know, your story and what we can read right now on the comment section really affirms po that what you do is beyond service. What you do is beyond your call as a SPED teacher. Maraming salamat po. Ma'am Jen, any last words po that you want to share to our viewers? Salamat po. Hindi ko rin naman po kasi magagawa itong mag-isa kung wala po yung guide ng aming principal, ng mga kako-teachers ko, ng SPED teachers sa Bautista, yung mga kasamahan ko po doon na tulong-tulong po kami sa mga gawain. Siyempre sa mga magulang ng mga estudyante ko po at sa mga sumusuporta sa DepEd po. Malaking tulong po talaga yung DepEd, lalo yung mga trainings nila. Sobra pong pinagpapasalamat ko po kasi hindi po ako nag-iisa dito. Marami po kami. Nagkataon lang na ako yung nakaharap ninyo, pero totoo po yung sinabi dun sa comment na marami pa pong teachers, SPED teachers and regular teachers na heroes po talaga na ginagawa rin po nila lahat na magagawa po nila para sa mga bata po. So, yun po. Tsaka, isa lang po, isang singit lang po. Happy birthday sa kapatid ko, B-Boy. Thank you so much, Ma'am Jen, and to all of us watching right now. This episode made us aware on what we can do to support these little angels that are entrusted to our SPED schools, such as Bautista Elementary School, to our SPED teachers, such as Miss Jennifer Polo. This has been very eye-opening for all of us, and this has been a very wonderful opportunity for us to open doors to receive more support. Of course, from our very own department and from other stakeholders. It takes a village to raise a child nga po. But to raise a child with special needs needs more villages to help, needs more villagers to take part. And we're calling on you, please take part of it. Maraming salamat, Ma'am Jen. Maraming salamat po for sharing with us. Salamat po. And to all of you, maraming salamat po. Thank you Let's po. enjoy the rest of the day. Miss Jen, take a good vacation, Take a good vacation and have a restful weekend. At mag-ingat po kayo. Magkita-kita po tayong muli next Friday. At atin na naman po pag-uusapan ang mga isyong pang-edukasyon. Alam po ninyo sa mga susunod na araw ay magaganap po ang brigadahan sa City Schools Division of Dasmariñas. Totoo po na ang Brigada Eskwela ay mula August 3 hanggang September 30.
Subalit, tayo po sa DEPED Dasmariñas ay sisimulan po natin ito sa August 20. Yan po ay upang bigyan ng sapat na panahon ng ating mga guro, ang ating mga paaralan na mag-relax muna pagkatapos ng nakakapagod na taong panuro ang nagdaan at ng end of school year, right? So, kahit po paano, relax lang. At huwag po kayong mag-alala dahil ang brigadahan po ngayong taon, katulad ng nakaraan, ay magiging contactless. Ibig po sabihin ay yung mga usual po na paglilinis, yung mga usual po na kumpuni ay hindi po ninyo makikita ngayong taon dahil ang brigada po ngayon taon ay mag-focus po sa maraming partnerships sa pagtanggap upang itaguyod ang basic education learning continuity plans ng ating mga paaralan. At sisikapin po ng City Schools Division of Dasmariñas na makapag-establish. Ito po ay ipepresent po namin sa meeting with the school heads and school linkages coordinators next week ng mga pamamaraan upang maging contactless ang turnover ng mga donation at upang hindi na kailanganin ng ating mga guro na mag-report sa paaralan para lang sa purpose ng Brigada Eskwela dahil po sa kinakaharap nating pandemya. Bagamat mahalaga po sa atin ang suporta ng stakeholders, ang mga donasyon, pero wala pang mas makahihigit sa halaga ng ating kaligtasan, ng ating kalusugan at ng ating buhay. Have a great day everyone, have a great day ahead and enjoy your lunch. Muli po, I would like to show you this video. Po si Maria Alexa Esrial from Bautista Elementary School, Dasmariñas, Cavite. Ang White Cane Safety Day celebration ay nagpapaalala sa lahat na kahit kami ay may kapansanan sa paningin ay hindi magiging hadlang ito upang matupad ang aming mga pangarap at magkaroon ng magandang oportunidad sa buhay. Happy White Cane Safety Day! Salamat po sa selebrasyong ito. Dahil sa puting baston, nararating ko ang iba't ibang lugar sa aming paaralan noon na may isa at nabigyan kami ng pagkakataon upang matuto at magkaroon ng pantay na karapatan upang makapag-aral. Sa tulad namin na mga batang may kapansanan sa paningin, Happy White Cane Safe Day! Maraming salamat po at laging nandyan ang aming mga magulang, kapatid at guro upang kami ay gabayan sa aming mga pangarap. Happy White Cane Safety Day! Salamat po sa aming paaralan, sa aming magulang, mga guro, at sa White Cane Safety Day. Mas nalinang ang aming mga kakayahan at talento at nabigyan kami ng pagkakataon na maipakita namin ito sa lahat. Sa ating lahat, Happy White Cane Safety Day po. Salamat po na nagkaroon kami ng pagkakataon na ipakita sa lahat ang aming galing sa pag-aaral at ang talento. Sana matapos na ang pandemyang ito para makabalik na kami sa paaralan. Happy White Cane Safety Day! Our disability will not stop us to dream, believe, and make our goal happen. Happy White Cane Safety Day! Thank you for believing on our talents and skills. Happy White Cane Safety Day! Happy White Cane Safety Day po. Palakpakan! Happy White Cane Safety Day!